Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Medyo hindi ko to naihabol kanina na una kong i-post ngayong tungkol sa sitwasyon ni Chris Aquino and of course ni Bimby. At syempre, lastly, hinabol siyang kwento about Vice Governor Mark Leviste. At ito nga pala, ngayon niya sinabi kung ano yung rason kung bakit niya hiniwalayan si Vice Governor Mark. Ito ang sabi niya. Well, I gave you a cleanse version of why I ended my relationship with Mark. I didn't lie when I said a long distance relationship is difficult, but I saw he has many dreams left to fulfill and many obligations to the people who gave him their vote. Sadly, I'm in the battle of my life precisely because I'm doing all I can to save my life because my two sons still need me. I'm realistic enough that Mark has a life beyond trying to help take care of me. I apologize for seeming selfish, but why will I add stress in my life when I see his spouse enjoying himself when I am suffering 8,000 miles away? If we had tried to stay together as a couple, the ending would still be the same. Tao rin ako na mapipikon at magtatampo dahil mararamdaman kong hindi ba niya naiisip ang hirap na pinagdadaanan ko. Kaya minabuti ko nang sa akin namang galing kasi nakita at naramdaman kong hindi siya handa sa responsibilidad ng seryosong relasyon. Kasama ang isang babae na tinatanggap ang realidad na yung buhay niya ngayon ay pinahiram na oras lamang ng Diyos. Pareho kaming may karapatan na mabuhay sa paraan ng pinakapayapa ang mga puso namin. I'm keeping my word that he will never read nor hear me saying anything negative about him because what for? We're not enemies. We just weren't meant for each other. Yan ang statement ni Christos. Mababasa din naman doon yung mensahe naman ni Vice Governor, love, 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 love you all. Ganun lang yun, yung sinabi niya. At syempre, actually sa caption naman, nag-thank you si Chris kay Mike for ano nga daw yung sinamahan si Bimby habang nung time na medyo may sakit pa ito. But anyway, again, katulad ng sinabi ko, 90% recovered na si Bimby. So, ako naman, ang pinupunto ko na lang dito, siguro ganyan talaga sa mga relasyon, merong, again, tampuhan, pero well, for as long as, di ba, ang haba naman talaga ng pinanggap. Kasi ang hirap nga ng sitwasyon eh. May mga obligasyon si Vice Governor sa kanyang constituents. At syempre, marami siyang dapat gawin. Bukod sa, kasi ang kailangan talaga ni Chris ay full-time na husband or full-time partner na nandyan. Or siguro dapat kasama talaga sa work, or kasama sa bahay, kasama talaga sa kung saan siya nandoon. Hindi talaga tatagal yung magkahiwalay kasi talagang aminin natin may mga kanya-kanyang obligasyon, responsibilidad ang bawat tao at siguro hindi pa kakayanin ni Vice Governor yung ganun na parang kontrolin or iwanan na ang lahat na yon for Chris Aquino. Siguro pag ginawa niya yon, talagang yun na, papalakpak na ang lahat sa kanya. Siyempre, sino ba naman si Chris para hindi lumambot ang puso? Pero for now, talagang meron silang kanya-kanyang gustong gawin pa sa buhay. At si Chris, ang pinaka-priority niya ay magpalakas, magpagaling, lumaban sa buhay para sa kanyang dalawang anak. Yun lang naman ang lagi niyang sinasabi. Pero sana magkaayos. Ang mabuti lang doon, hindi sila magkaaway. Yun lang naman ang mas magandang mensahe para sa iba.